don't deserve the inheritance that Lola entrusted. Kaya dapat hindi mo natanggapin dahil para sa amin lang yung dalawa ni Yuan. Ina! Salamat ulit sa pagtulong. Sana naman huwag nilang idaan yung galit at frustrations nila sa ganito. Hindi tama. Come up with a plan to regain your grandmother's trust and tarnish Ina's reputation. I need to convince si Ina na pirmahan na kaagad yung donation agreement bago mahuli ang lahat. Siguro kung hindi ko pipirmahan yung donation agreement, titigilan na ako nila Joanna, no? Hindi na nila ako guguluhin. Basta mo nalang i-donate lahat ng shares mo to a complete stranger. Hindi mo naman lubusang kilala yung ina na yun. Papatunayan ko sa inyo na mabuti siyang tao. Paano naman si Lola? Kaya mo ba siyang tanggihan, tiisin? As per Mrs. De La Costa's request, she has modified her last will and testament. Disinherited na sina Joanna at Yuan as her legal heirs. Nakasaad dito na idodonate ni Madam Aurea De La Costa ang 70% of her shares sa De La Costa Food Corporation kay Ina Villarason. Pag pinirmahan nito ni Ina, sa kanya na ang shares ni Madam Aurea and may karapatan siyang pamunuan ng kumpanya. So, ibig sabihin, kahit na ano pang mangyari kay Aurea, mawala man siya sa mundong ito, they are no longer part of the property division. Kung hindi kayo babalik sa mansyon, you're only allowing Ina to deceive and manipulate Madam Aurea. She will continue with her scheme. Eh, hindi pa nga natin alam kung sino-sino pa ang napapaikot niya para mahulog sa patibong niya. Mali yung iniisip ko sa akin. It's just so hard to believe that, Ina. Promise, wala talaga akong interest sa yaman. Para kasing imposible na wala kang gusto makuha in return. Ano, go ahead. Sige. Ingat ka. Thank you ulit, Thanks. Sige, good night. Okay. Bye. Bye-bye. Well done, Ina. What a well-planned scheme, Ina. Bravo! Lasing ka ba? Lasing ka nga. Bakit? Paglasing ba ako, mas madali akong mauto? Kahit puno ng alak tong utak ko, Ina. You can never manipulate me. Hindi ako katulad ni Lola at ni Francis na madadala mo sa mga tricks mo. Ano, Francis? Usap mo. Nakita ko nga eh. Hinatid ka pa. Siya na ba ang next prospect mo for this scheme? After Lola, si Francis naman ang huhut-hutan mo? Nasa stockroom tayo. Was that already part of your plan? To manipulate me, gain my trust, and take money from me? I'm so stupid. Hindi ko maglang yun nakita or naramdaman. Wow. Ano? Kulang pa ba yung makakuha mo kay Lola na pera? How much do you need para mabigay ko at makakoto ka na bilang isang professional schemer?
ginagawa mo na atang pastime yung pagsampal mo sa akin eh. Let me remind you, Ina. Di porket nakuha mo na ang share sa kumpanya, pwede mo na akong bastusin. Deserve mo yan. Kasi bastos ka talaga. Matapos akong saktan ni Joanna, ngayon ikaw naman. Akala ko pala mo naintindihan mo na yung sitwasyon. Kung ayaw mong maniwala sa akin, hindi ko na problema yun. But don't you dare insult me, bastusin ako, at pagbintangan ako naman kung anong pang bagay na hindi ko naman ginawa. Hindi ginagawa? Eh, nakukuha mo na nga eh. Nung una, I gave you the benefit of the doubt na tinutulungan mo lang kami, mabait ka talaga. Pero no, all along, Joanna was right. Talagang certified manloloko ka at nasasaktan ka dahil it's true. Alam mo, hindi ako mananalo sa'yo. Kasi lasing ka't makitid yung utak mo. Kapag nahimasmasan ka na, bumalik ka sa akin. At isa-isa kong patutunayan na wala akong habol sa pera ni Lola at lalong-lalo na sa company. Then don't sign the agreement. Wala naman talaga akong plano mag-sign. Happy? No doubt nakapag-desisyon na lang ng ganun bigla si Lola. Dahil wala naman siya maasahan sa inyo eh. Because you're both hopeless. Ako? Hindi mo ba ako gagamitin? Ano ba? Yuan! Tawan mo nga! Tawan mo na nga ako! Wala kang karapa para bastusin ako! Sabagay, hindi mo naman ako papatulan. Ano ba namang meron sa akin, di ba? Nadisoon na nga pala ako. And I won't be a part of your plan anymore. Si Lola at si Francis na lang ang mapapaikot mo. Hindi mo alam yung mga pinagsasabi mo. Hindi ko pinapaikot si Lola at lalong wala akong plano kay Francis. Pagod na ako mag-explain sa inyo ni Joanna. And I don't deserve this kind of disrespect. Dahil alam kong wala akong ginagawang masama. Ano nangyayari dito? Yuan! Yuan! Anong ginawa mo sa anak ko? Wala pa akong ginagawa sa kanya. Siya nga at For sure, pinasama mo na naman ang loob niya. Edwin, tulungan mo ako. Ipasok natin sa loob si Yuan. Ito na nga po yung kinakatakutan ko, Le. Yung pagbuntunan ako ng galit ni Joanna at Yuan. Unang araw pa lang po ito nung pagkatapos niyong sabihin sa lahat yung about sa deed of donation. Na hindi po ito yung pinangarap ko para sa sarili ko at para kay Nuno. Hindi ko po alam kung kakayanin ko pa. I'm sorry, Ina. Pero alam mo, lalo lang lumakas ang loob ko na papirmahin kita sa donation agreement. Naiintindihan ko naman po kayo. At naiintindihan ko po yung galit ng kambal. Kinunan ko po sila ng para sa kanila. Kung ako rin po siguro yung nasa sitwasyon nila at manaman ko na kinuha ni na Tita Lani at Amy yung para sa amin ni Nono, hindi rin po papayag. Ipaglalaban ko po yung karapatan namin magkapatid. Pero magkaiba naman yun. Ina, wala akong maasahan sa mga apo ko. Hindi kagaya mo. Kailangan kita. Kailangan kong tulong mo. Lalo na ngayon.
Daming problema ng kumpanya. Francis, what are you doing here? For sure, miss mo na ako kaya. Bakit mo ginawa yun, Joanna? What are you talking about? Nalaman ko yung ginawa niyo ni Amy kay Ina. Bakit? So, nagsumbong siya sa'yo. I didn't know that you guys are close. Nakita ko siya, Joanna, humihingi ng tulong. Na dapat pupunta ako sa Nono's Favorites para kausapin ka sana. Ba't yun naman ginawa sa tao yun? Why not? Naawa ba siya? Nung pinaikot niya yung ulo ni Lola para lang makuha yung shares ng company? Kahit na, Joanna, ano ka ba? Hindi yun dapat ginagawa sa tao yun. What if may nangyaring masama sa kanya? Or worse, pwede siya mamatay sa ginawa Eh niyo? di sana namatay na siya. I'd bury her myself. Naririnig mo ba sarili mo, Joanna? You sound like a complete psychopath. Don't you dare insult me, Francis! You don't know what happened, so can you just stay out of this? As far as I know, Joanna, hindi naman kagustuhan ni Ina na ibigay ni Lola Aurea yung shares ng De La Costa Food Corp sa kanya. It was Lola's decision. Alam mo naman yan! Okay, so you're not just Ina's savior. Abogado ka rin pala niya. Because you're defending her as if you know that gold digger so well, Francis. I was your girlfriend for over a year, Francis. At magkababata tayo and yet you still take her side? That's why I precisely know you better, Joanna. I know what you're capable of. Si Ina, kahit bago ko palang nakilala, I can feel that she has a good heart. How dare you compare me to that gold digger? We are done, Francis! And I'm grateful for that. Hindi lang si Madam Aurea ang nahulog sa patibong ni Ina. Pati na rin si Francis. Hahayaan mo ba siya na kontrolin ang lahat ng tao sa paligid mo hanggang sa masira ang buhay mo? Hey! What now? Go fix yourself. We have something to do. What? Lola, alam ko po na marami na po akong kasalanan sa inyo. Lalong-lalo na po yung pagbangga ko sa restaurant. Tatanggapin ko rin po if hindi nyo na po ako mapapatawad. But I hope you will give me another chance. Hindi ko na po pipilitin na kunin kay Ina yung mga binigay niyo sa kanya. I just want to prove myself again. I want to be your grandchild again. Now I've come to realize all of my mistakes, Lola. And I just want to make everything right. Masaya na po ako if tatanggapin niyo ko. At makatulog ako sa sarili kong kwarto. That would be enough for me, Lola. Nakakapagtaka lang. Why the sudden change of heart? At sabay pa kayo ni Yuan. Pagkatapos ng ginawa ninyo, inaway ninyo si Ina. Ngayon nagpapakumbaba kayo? Well, Lola, kinausap po kasi kami ni Mama. Tanggap rin po namin, Lola,
kung bakit niyo po kami tinanggalan ng mana. Masakit man, pero we will just try to accept whatever your decision is. We just want to prove ourselves, Lola, that we're worthy as De La Costas. Right, Yuan? Totoo po yung sinasabi ni Joanna. We did some serious self-reflection. And we genuinely just want to gain your trust back. At sabay din ninyong na-realize yan? Lola, what do you want me to do para maniwala kayo? Kneel in front of you. I can do it. Humingi ka ng tawad kay Ina. Kayong dalawa, humingi kayo ng tawad sa kanya. Ina, I'm so sorry for everything. Sana patawarin mo ko. Di na ba dati, Joanna? Wag hawak. Hindi na, no. Ate Joanna's already learned her lesson. Sorry. Hindi dapat kita binastos kahit lasing pa ako. I really shouldn't have done that. I'm sorry, Ina. And I'm sorry talaga, Ina. I know that we may not have become close right away, but I will try my best to be nice to you. Pinapatawad na kita, Joanna. Yuan. Pero ba dati, Joanna? It's okay. Enough na. Pero sana lang, totoo yung pinapakita niyo. Especially to Lola. Don't worry about me, Ina. Makakabalik sila dito sa bahay ko. But it doesn't mean na bumalik na rin ang trust ko sa kanila. Kailangan patunayan pa rin nila sa akin yun. Patunayan nila na talagang totoo yung pagbabago nila. Ang sincerity, parang ginto lang yan eh. I know how to distinguish the real one from the fake. Pero ba dati, Joanna? Dati, Joanna. Dati, Joanna. Teka lang, may nabalitaan ako, may kinuwento sa akin si Cecil. Yung kambal, namumuro na yun, ha? Sabihin mo lang sa akin, uupakan mo yung mga yun. Sabihin mo lang, ha? Tsaka, eto pa, hindi mo naman kasalanan na ibibigay sa'yo ni Lola Pink yung, ano ba yun, yung share ba yun sa kumpanya? Anong plano mo ngayon? Hindi ko alam, Archie. Naguguluhan ako. Wala rin naman akong balak kunin yung hindi para sa akin. Eto, Ina. Kung pinirmahan mo na yung, ano yun, yung donation, ano ba yun, agreement ba yun? Yung sinasabi sa akin ni Cecil. Tapos lahat ng problema mo. Tandaan mo yan. Instant big boss ka na agad. Tsaka eto isipin mo na lang to.
Wala ka nang problemahin sa future ni Nono. Eh ano, tatanggapin ko na lang na magiging punching bag ako ng kambal, ganun. Pero nanghingi naman sila ng patawad sa'yo, di ba? Eh, hindi ako naniniwala sa sorry nila. Pero dapat hindi ako magpakampante, di ba? Alam ko naman na hindi madali para sa kanila tanggapin yung nangyari. Oo, pinatawad ko sila. Pero kikiramdam pa rin ako. Tapos kunin mo na yung pamana ng kumpanya ni Lola. Eh, hindi ko sure kung dapat kong gawin. Ina, wala kang ang kasalanan doon. Eto, tignan mo na lang doon sa ganitong pamaraan. Grasya yan. Bigayan ni Lord. Ha? Sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Yung mga ganyang bagay, lalo na yung ganyang blessing. Hindi dapat tinatanggihan yan. Eh ano? Kapag tinanggap ko yan, edi paano pinahirapan ko na rin yung buhay ko. Eh, paano naman si Lola Pinks? Buti naman umuwi ka na, Joanna. Ikaw naman, Yuan. Maaawayan mo si Ina. Huwag naman dito. Huwag naman nakikita ng lola mo. Tinanggalan lang kami ng mana. Pero legally, kami pa rin ang apo ni Lola. And I'm sure, hindi kami matitiis nun. I just can't help myself. Because alam ko may ginagawa yung Ina na yun para mabigay ni Lola yung company share sa kanya. She's an expert at this. Nakita ko, hinatid ni Francis si Ina. What? Yes. Because after Lola, Francis is her next target. Well, kaya nga ako bumalik dito. To drag Ina back to where she belongs. In the dirt. So, hindi totoo yung pag-sorry niyo kay Ina? Come on, Mom. It's all for a show. Kailangan ko lang kasi talagang makuha ulit yung loob ni Lola. Because we have to reclaim what's rightfully ours. At mangyayari lang yun kapag na-convince natin si Lola na hindi ibigay kay Ina ang company shares. Kailangan hindi niya mapirmahan yung agreement. Kaya kailangan natin siyang masira. At kailangan din natin siyang mapalayas dito sa bahay. Para i-amend ni Lola yung deed of donation and her last will and testament in our favor. And that will all happen if we get rid of that girl. Sinubukan ko namang kausapin yung bawat pamilya. And we already covered the hospitalization expenses. Given the financial assistance dun sa mga na-injured na tao, ginawa rin po natin, binigay natin. Pero hindi pa rin sila nakontento. So what do you mean? Ma'am Oria, may mga pamilya ho kasi, may mga ilan na nangihingi pa ho ng karagdagang pera kapalit ng kanilang katahimikan. Which I won't allow that. Hindi po pwede yun. Kasi, Ma'am Oria, ginagamit na lang nila yung sitwasyon para makakuha pa ng pera sa akin. And why don't you do something about it, Charlie? Para matigil na itong paninira sa kumpanya. Let me know if you can't handle it, okay? So I'll find somebody else to handle this. Of course, Ma'am Oria. Yeah, kaya ko naman po to. I'll do everything. Just give me enough time. And then, Give you enough time? Hindi ba sapat ang ilang araw na nagdaan? Para maayos mo lahat ito? Charlie, you can't blame me if I hired another lawyer to handle my last will and testament. Eh, ito lang hindi mo mahanapan ng solusyon itong problema ng kumpanya. My apologies, Ma'am Oria. Just do what you're paid to do. Madam Aurea, dumating na po yung investigation report ni Art. You may leave now, Charlie.
course. Yes. So, paano? May maasahan ba ako sa report ni Art? Opo, nagawa po niya lahat ng pinapagawa ninyo. In fact, may nakuha po siyang bagong information para dun sa investigation na pinapagawa niya. Inaamin ko po na ako po ang dahilan sa nangyaring kaguluhan sa Nono's Favorites. Lola, I am truly sorry for tarnishing our name. Totoo kaya yung sinabi niya, pinapakita niya? Sinungaling ka? Ha? Ako yung mukha nyo? Mas makakapal ang mukha mo. Nasa hospital ang kuya namin ng dahil sa'yo. The nerve ng mga squammy na yun na ipahiya ako. Isa ka pa. You and your sister are the pain in our lives. Nono! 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 Nono, nandito si ate. Nono!